never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Guys, dumating na yung in-order ko online sa Costco. Ito na po. Deliver ng UPS. Hello mga sis! Kumusta po ang lahat? Yun pala, di ba sabi ko dumating na kanina yung hinatid ng apps. Nakabili ako ng TV. Nakaka-sale kasi siya. Kasi kung hindi to sale, can't afford naman ang mamshi. Wala tayong pambili guys. Ito, may 100 ako. Nagamit ko na ang code. Yan. Gamit na yan. Nagamit ko siya sa coupon ng Costco. Noong December to binigay. Valid until September 21. Pero ginamit ko na. Ang laki diba 100? Sabi ko, kasi yung TV na yan, hindi na yung gumagana, sira na. Ngayon, pag nandito kami sa kwarto, wala kami TV magagamit. Tapos, yung isa, ayun pala, isa. Hi! Sira na talaga siya. Hindi na talaga nag-function. Tapos wala pang remote. Ayun. In-order ko siya. Ilagay ko dito ang niya. Nung Sunday ko in-order. Tapos yung email. Akala ko bukas ang dating. Kasi sabi ng apps, yung UPS ang nag-deliver. Bukas, 8 ang nakaschedule na delivery. Ngayon, dumating na siya. Ito, hindi naman siya na brand. Brand to ng Canada, Hisense. Hindi na tayo mamimili ng mga Samsung, mga Sony. Hindi na yung importante kasi yung importante ngayon, umaandar. May warranty naman siyang 1 year. Nakita ko siya sa email ng Costco na 1 year warranty. Practical tayo mga moms, diba? Practical na kasi hindi na yan paanuhan ko ng brand. Hindi na yan uso ngayon sa panahon ngayon. Importante ba yung mapanood? Yan. Tapos yung isa namin TV, yung isa kasi ayun nung TFC, hindi nagagamit kasi nga sira na yung TV na yan. Ayun. Mag-unboxing tayo. Tingnan natin kung anong laman. Okay, samahan niyo. Okay! Tawa. Okay! Okay! Unboxing tayo. Okay! Magaan ba siya? Ay! Bakit sobrang gaan? Parang walang laman. Wala pang laman? Sobrang gaan niya guys. Oh. Una makita natin ang remote. Tapos yung stand ng TV. Ito dalawang stand. Tingin siya. Tingin siya. Sabi niya, saan kaya? Ayun, nakatingin oh. Ay na! Nakatingin eh. Sama. Sama sa unboxing. Ayun, sama siya. Ayun. Sama si Nana. May nakita ako tag 1,000. Naku, hindi na yan Sana kaya ko. Tanggalin pa naman yun. Tapos, ito may manual. May battery. Battery ng remote. Ang galing. May kasama ng battery. Ang remote. Mamaya, lagyan. Magaan lang talaga siya. Super gaan. Tapos, wala na. Wala nang laman. Ayun, wala nang laman. Wala na. Ayun, wala nang laman. Wala. Yan siya. Hindi natin sisiraan ang box kasi paano pag may mga diferensya, ready natin mabalik agad. Ang remote. Tingnan, nagtimpla ko ng milk. Tawa lang ng tawa. Hindi naman nagmi-milk.
Mama! Lagi lang mama. Tinatawag niya si mama. Si may man. Buti naman, may free battery. Para pag nasira na muna ay pag nalupa. Magulan ng may mga battery naman akong nabili dyan pag in kasong mga may kailangan sa mga remote, may naka-ready ako. Pero hindi ko alam kung ang sukat nito eh. Oh, sana natin. Sana natin. Nakikita na sa loob ng kwarto. Naka-on naka-sale to siya guys. Ano? 400 plus tapos naka-sale siya. Ang sale niya is almost 300. Mas 200 plus. Basta malapit na siya mag-100. Tapos may discount pa kung 100. Hindi na lang nabayaran ko plus tax na 19 yata ang tax. Tapos wala na siyang delivery charge kasi malapit na ang Costco sa amin. Unti na lang, nasa almost 200 lang nabayaran ko nito. O, di ba, mura na siya kaysa. Ginamit ko lang talaga yung coupon. Kasi kung walang coupon, hindi ako bibili nito. Kahit naka-sale. Ginagrab ko lang yung sleepy. Inaantok na talaga siya. Pero tingnan mo, oh, pinipilit ang mata. Oh. Pinipilit ang mata. Ang dumi. Tapos ay, isang TV. Kaya power. Okay.
I never made it.